Ayan guys, papunta naman kami sa villagio. Pagkatapos sa city center, sa souk naman, tapos sa villagio. Tapos alsad. Ayan na guys, dito na tayo sa villagio. Ayan, Gina Abbas from Egypt. Ito na yung wish mo, G. Nakapunta na ako ng villagio. Ibibidyo ko para sa'yo. Shout out kay Gina Abbas. Tsaka si Sarah Abbas, si Jomar. Ano bang tawag kasi? Jomar. Omar Abbas. Hello. Sa villagio na tayo. Ito sis hotel to. Ewan ko, hindi ko. Yan yung mga kasamahan ko dati pumunta dyan sa loob. Hanggang doon sila sa ibabaw. Oh? Kaso lang, yung isa yata pag nakatsinelas hindi hindi na ano. Ay, gano'n. Napapasok. Bawal. Yan guys, dito na kami sa loob ng villagio. Hi, nanay! Kumusta po? Nanay Lolit. Yung nagbibigay ng manok sa akin. Ayan guys, ang ganda. Ayan G, nandito na ako sa villagio. Ayan. Ay, wala na yung kasama ko. Binidyo ko yun sa tubig. Para makita ni Gina. Sis Gina Abbas. Yan o, parang totoong ulap siya. Artificial lang naman. Daming pinabili ni Sis Marlyn. Pauwi na kasi bukas guys. For good na siya sa Pinas. Ako naman yung nakikita sa ano ko. Oo. Sa video ko, yung likod ko. It's your day today because this is your day. This is the day of Marlyn. Last day na natin. Sana magkita tayo sa Pinas. Inshallah. Yan. Ang likot ng kamay ko. Victoria's Secrets. Ayan guys, Starbucks. Parang kagaya lang sa SM Mall. Mas maganda lang ng konti. May balon sa taas.
chicken. Naka-promo sila. Dito tayo sa Villagio Mall. Okay guys, pauwi na kami. Nag-book ka na sis? Ha? Nag-book ka na? Wala pa. Ah, hindi pa? Kasi inantay kita eh. Ah, sige. Hinihintay din kita. Okay lang yan. Oh, dito yung entrance. Oh, doon tayo. Saan? Diyan, diyan. Oo. Oo, kasi entrance na to. Ayan, ipipicture. Ano ko lang. Oh. Mura lang daw ang pagsakay dito eh. Oh, ang ganda, no? Ganda, oh. 774. 774? O, tara. Ilang minutes? So, sa Alsad naman tayo. Pwede na? Dalawa, 1 minute arrival pala. I have arrived. Bye guys, pauwi na kami. Salamat. Bye.